So, ready to serve na siya, guys. So, makikita nyo kung gaano siya kasarap. Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng beef rendang. Ang mga sangkap na gagamitin natin. Una, 1 kilong baka, coconut milk o gata, lemongrass, garlic, dried chili, sugar, onion, galangal, tamarind paste, salt, coriander, at pepper. So, una guys, maglalagay tayo ng mantika. Painitin natin ng konti. So, una ilalagay natin ang ating lemongrass. Guys, sa pagluto ng beef rendang, may iba't ibang procedure o may iba't ibang klaseng ginagawa. But, itong beef rendang ko, version ko lang to, na gusto kong ipakita sa inyo na madali lang siyang gawin. Sobrang sarap nito, guys. Gusto kong itry nyo itong lutuin. Ito natin ang ating bawang. Guys, itong niluluto ko, traditional way. Yung iba kasi gumagamit ng blender. Then, isunod natin ang ating onion. At ang ating galangal. Ang galangal guys, luya din, pero ang galangal kasi mas malasa compare sa malalaking luya na binibili natin sa palengke. Guys, umpisa pa lang napakabango kasi dahil sa lemongrass, talagang amoy na amoy siya. Especially yung galangal. Amoy na amoy yung luya niya. Then, isunod natin ang ating baka. Then, add natin yung dried chili. Yung iba guys, tinatanggalan nila ng buto. Yung sa akin, isasama ko. Pero hindi naman ganun kaanghang din to. Ilang piraso lang yung ginamit ko dito na dinurog-durog ko lang. Then, mag-add tayo ng coriander. Pepper, salt, and then ang ating tamarind paste.
So, sasangkutsahin lang natin siyang mabuti and then tatakpan natin hanggang sa maging tender na yung ating meat. So, ayan, hintayin natin siyang lumambot. Guys, sobrang bango na niya. Mas lalo pa yung sasarap pag nilagyan ko na ng gata. So, lalagay na natin ang ating gata. So, dito hindi na dapat natin siya pwedeng pabayaan kasi nga kapag kumulo ng kumulo yung gata, dumidikit sa ilalim, baka masunog. So, ingat lang po tayo. So, dapat stir lang tayo and lagi nating titingnan yung luluto natin. So, pakuluan natin siya at balikan natin for few minutes. Ito na guys, kumukulo na siya. So dito guys, tuloy-tuloy lang natin siyang kumulo hanggang sa mag-dry na yung ating coconut milk. Kailangan kasi makita nating mag-color brown na siya talaga. Then, nagmamantika, ayun na yung makikita natin na luto na talaga siya. Sunod na natin ang ating sugar guys. So, medyo malapit na siyang maluto pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghalo. Hanggang sa makuha natin yung consistency na hinahanap natin. So, mamaya makikita nyo na humihiwalay na yung mantika. So, takpan natin siya ulit. So, ito na siya guys. Nakita nyo, humihiwalay na yung mantika. At color brown na rin yung pinaka-meat. Kasi nga, dahil sa coconut milk. So, guys, if you like this video, just click thumbs up and don't forget to share. So, ready to serve na siya guys. So, makikita nyo kung gaano siya kasarap. Na ang ating beef rendang.